welcome back sa aking channel. So, pasensya muna kayo guys sa ating attire ngayon kasi katatapos ko lang mag-gym. So, nag-gym tayo ngayong araw na to guys at sobrang init sa labas. Kaya pumasok ako dito sa loob kasi nandun ako sa labas kanina, doon ako nag-gym. So, napakainit na po na ngayon masyado dito sa amin. So, anyway, for today's video guys, mag-share ako sa inyo ng another recipe. At itong recipe na i-share ko sa inyo guys ay cake po ito. So itong cake na i-share ko sa inyo guys ay pwede po pang merienda, pwede po pang breakfast, pwede rin pong pang appetizer nyo. Saka itong cake din po na i-share natin guys ay gluten free po ito kasi yung ginamit natin ng mga ingredients ay puro po gluten free. At halimbawa guys ay tulad ng mga sinasabi ko madalas sa inyo, kapag kayo po ay mahilig po sa sweet, pwede kayong magdagdag ng sugar. Kasi itong cake na i-share natin guys ay konti lang yung sugar na nilagay ko at 1 tablespoon lang po yan. So kung halimbawa kayo po talaga ay napakahilig sa mga sweet, pwede kayong magdagdag ng 1/2 cup of sugar. At saka itong sugar na ginamit ko guys ay erythritol sugar po ito. So, 0 sugar po siya, 0 calorie din po siya. So, at ako kasi guys ay hindi ako gumagamit talaga kapag halimbawa kami lang talaga ang kakain. Never akong gumagamit talaga din ng maraming sugar kasi mas gusto ko kasi mas gusto ko po kasi yung malinamnam lang siya at saka creamy yung aking dessert. Talagang konting sugar lang ang nilalagay ko para may konting tamis siya kasi yung anak ko ay minsan ay kumakain din talaga siya ng cake na ginagawa ko. At kapag halimbawa po kayo ay talagang nagda-diet kayo guys, so nag-start na kayo mag-low carb, pwede nyo po itong gayahin yung mga recipe na i-share ko sa inyo guys. At kapag din mayroon din kayong mga suggestion na pwede nyo pong suggest sa atin na pwede kaya kong gagawin, ay comments lang po kayo sa baba. At or check nyo po yung aking description box. Nandyan po yung lahat ng mga social media ko sa aking description. I-check nyo po yan. Pwede kayong mag-send sa akin ng message or mag-email. Kapag meron lang po kayong mga suggestion na pwede natin lulutuin. Na po ay mapatapos nyo po itong ating video. Kasi minsan ay nilalagay ko yung ating mga lahat ng mga exact ingredients sa aking video or minsan naglalagay ako sa aking description. So madalas ako naglalagay ng aking mga exact ingredients sa aking video. Kasi minsan may mga nakikita kasi ako na nagko-comments kung mga ano daw yung mga ingredients. At minsan may nakikita din ako na nagko-comments kung ano yung mga exact ingredients, especially doon sa aking Facebook page. So guys, kapag nanonood po kayo, i-check nyo mabuti po yung ating video. Kasi nandyan po yan sa baba lahat ng mga exact ingredients na nilalagay natin sa aking video. So, check nyo po mabuti yan. Minsan kasi hindi ako naglalagay sa description box. Lahat ng mga nilalagay ko sa aking description box ay puro mga social media ko at saka yung aking merchandise. So, check nyo lang po yung aking video. Sana mapatapos nyo po guys. Sana po guys ay kung bago din po kayo sa aking channel at kung talagang naghahanap po kayo ng mga low carb recipe, subscribe niyo po yung channel natin kapag bago pa lang po kayo sa akin at pwede niyo rin po akong bigyan ng like at pwede niyo rin pong pa-share din po kasi para naman po ay makatulong tayo sa mga nanay na katulad ko na nagda-diet. So maganda po yun. Maganda po yung sinishare natin. So pasensya muna kayo guys, pawis na pawis tayo ngayong araw na to. Kailangan natin maging healthy palagi guys. So sabi nga nila, health is wealth. Yun ang madalas na maririnig natin. So, importante po guys ang health natin ngayon, lalo na sa panahon ngayon. So, kailangan ingatan natin yung ating sarili. So, kailangan natin kumain ng healthy food. So, if not only guys, kung gusto nyo pong mag-add ng sugar, at kasi itong aking recipe na i-share sa inyo ay wala akong ganong maraming sugar na nilagay, I advise ko po sa inyo, yung mga mahihilig po sa mga sweet or mahilig po luto ng cake na matamis, pwede kayo mag-add dito ng 1/2 cup of sugar. Kaya pwede kayo gumamit ng normal na sugar. I-check nyo pong mabuti yung ating mga ingredients para magaya nyo po yung aking niluluto. Do
every turn, so self-assured, a slack kind of smile, never in a rush. When you walk by, heads turn around. I once was lost, but now I'm found. You take me to the moon. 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 You got a hop in your step, some hip in your stride, nice and slow, slow and nice. You're moving with style. There you go, just bumping down the street to the beat that is in your heart. Every day, hoping to see you look back and give me a wink that takes me to the moon. You take me to the moon. You take me to the moon. You take me to the there you go, bumping down the street to the beat that is in your heart. At every turn, so self-assured, a slack kind of smile, never in a rush. When you walk by, heads turn around. I once was lost, but now I'm found. You take me to the moon. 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 You got a hop in your step, some hip in your stride, nice and slow, slow and nice. You're moving with style. There you go, just bumping down the street to the beat that is in your heart. Every day, hoping to see you look back and give me a wink that takes me to the moon. You take me
turn so self-assured, a slack kind of smile, never in a rush. Po yung ating nilutong cake. So, binaliktad ko na po siya guys. Ito yung kanyang sa baba ng ating cake. So, binaliktad ko lang po siya. At perfect yung pagkaluto natin ng ating cake. At ang ganda ng pagka-golden brown niya. Ito yung pinakagusto ko sa Cake Factory kasi tama lang yung kanyang pagka-golden brown. Ito ko siya nilagay sa aking lagayan ng mga cheese. So, ito may iba't iba siyang mga kutsilyo. Kita ko lang sa inyo. Wow. Look at that, guys. So, yan. Tingnan nyo, guys. Ang ganda, di ba? Ang ganda ng ating cake. So, ganyan po. So, ngayon, guys, ay ito na, na-slice na natin yung ating cake. At dito ko sa nilagay sa ating plate. At medyo mabigat itong ating ginamit na plate. At kung makikita nyo yung ating mga slice dito na cake ay talagang napaka-soft niya po, guys. At saka napaka-fluffy niya, guys. At kung makikita nyo ay ito po. Ayan. So ititry na natin, guys, itong ating ginawang corn cake. So gagamit ako ng aking pang-slice. Ito ay pang-slice ko po ito sa cheese. So gagamitin ko dito sa ating cake. So ito, guys, napaka-soft at napaka-fluffy ng ating cake. So, try natin, guys. Masarap to, guys. Sobrang sarap. Para sa akin, tama lang yung sugar niya at saka yung malinamnam. Napakasarap. Pwede nyo po itong pang merienda, guys. Pwede rin pong pang appetizer. At pwede rin siyang pang breakfast nyo. So, dagdagan nyo lang po ng sugar kapag kayo ay mahilig po sa matatamis. Pwede kayo mag-add dito ng sugar. Ayan. Makikita nyo, guys, ito yung sa kanyang harap kanina. Ito yung sa kanyang likod ng pinabaliktad natin. Ayan. Ang sarap. Ang sarap ng sweet corn kasi yung ginamit natin, guys. Yung ginamit ko na corn dito, guys, yung nabili ko ay yung nasa lata. Pero kapag kayo po ay may fresh na corn na mabibili, yung sweet corn, pwede nyo gamitin yon, i-boil nyo muna, tapos i-slice nyo lang, at yun ang ilalagay nyo. Mas maganda po yung fresh ang gagamitin nyo. Kaya lang, wala kasi akong fresh. So, yung nasa lata na lang po ang ginamit natin. Yun, ayan, ito na po yung, guys, yung ating corn cake recipe. Ang sarap, guys. Gusto ko siya. Mamaya, pagdating ng anak ko, kasi wala yung anak ko dito, ipapatikim ko sa kanya ito. Pero alam ko magugustuhan niya ito kasi ay ni-start ko na rin siyang mag-diet. Wala. Sibong. Si Tribong, guys. Sarap. Ito yung merienda ko ngayon. Dahil katatapos ko lang mag-gym. So, ito yung merienda natin. So, thank you so much sa inyo, guys, sa patuloy niyang panonood at pagsusupport sa kay Kitchen and Craft by Maggie. Siya nga pala, guys, magpapasalamat po ako sa mga nag-share sa aking mga video. At hindi ko na po kayo i-mention, baka kasi may makalimutan tayo. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat sa pag-share nyo ng aking mga video. Saka po ako mga YouTuber na talagang todo support po kay Kitchen and Craft by Maggie. Thank you so much sa pag-share nyo ng aking mga video. Doon din po sa aking FB page. Thank you so much sa mga nag-share doon sa aking mga FB page followers. Thank you so much sa pag-share nyo. Malaking tulong po yung mga share ninyo, guys. So, nandito lang po ako lagi sa inyo. Nakasupport din sa inyo. At kapag hindi man po ako nakapunta sa mga premiere nyo, re-replay po ako. Thank you so much sa inyo, guys. Talagang nafe-feel ko po yung inyong support sa akin. Thank you talaga, guys, at na-appreciate ko din po yan. At sa next na naman, guys, mag-share na naman ako ng another low carb recipe. Thank you so much at happy baking, guys. See you guys again sa next video natin. Bye-bye and keep safe everyone and I love you all.
Bye-bye!